day 1 pa lang guys. Hindi ko alam kung kaya kong panindigan to hanggang 14 days. Comment nyo naman sa baba kung gusto nyo ba talagang makita to ng 14 days. Kasi kung ayaw nyo lang din, wag na. Good morning everyone! Welcome back to another vlog! Ayan guys, so last day na po ito ng ating pahinga. Pero mamayang gabi ay meron na po tayong duty. Alright guys, so as you can see, nakapagpalit na po ako ng everyday clothes ko. Nakapang workout clothes na ako guys, ayan. Alright, naka-leggings and dry fit. Maliit pala to, damit kasi ito ng kapatid ko eh. Hanggang dyan lang siya, tas sobrang fit na fit siya sa akin. Kasi gang guys, di ba sabi ko sa inyo, ayoko na pinang everyday outfit, dadamit, yung mga pantulog ko, lalo na kapag magluluto ko, kasi mangangamoy. So, ngayon magluluto na tayo ng breakfast. Uy, ba't nakabukas tong kwarto nila? Magluluto na ako ng food, actually not a breakfast because it's almost 11. And ang lulutuin ko is chicken. Nag-defrost na ako ng chicken last night. Hi, Maxi Boy! Ayan, na-defrost na tong chicken, guys. So, gagawin ko dito is adobo. Gusto ko sana ulit dakdoritang, kaso wala na pala akong gochujang. Nahanap ko yung mga gochujang dyan na yung galing sa kimbab. Wala na pala. Nire-reserve ko yung natitira na gochujang for bibimbap. Kaya, wag muna natin gagalawin yun. Kasi bumili ako ng mga pang bibimbap na mga ingredients. Chicken adobo ako. So, gusto ko may patatas. Kasi pinag-iisipan ko talaga na gagawin ko yung 2 weeks shred ni Chloe Ting. Pero parang hindi ko kaya. Ang sakit sa katawan. Pero yun lang kasi iniisip ko naman. After naman kasi ng mga workout, talagang mas malakas talaga yung katawan mo. Tapos you feel good. Ganyan. So, hindi ko alam. Tingnan natin mamaya kasi mag-workout ako mamaya. Pag yun nasimulan ko, probably tutuloy-tuloyin ko. Tapos, papakancel ko na yung admission ko na hindi na ako magpapa-admit sa hospital for my back pain. Kapag in-start ko na yun, kasi mag-absent ako sa workout kapag ginawa ko yun. 'Di ba? So, maganda yung mga schedule ko kasi puro night shift naman ako eh. Kaya makakapag-workout ako. Currently cooking adobo already guys. And pinapareduce ko na lang yung kanyang sauce para makakain na tayo. Eto na guys yung ating ulam for today. Ayan. So, lagyan ko lang siya ng mga 1/2 cup na rice. Hindi ko kayang kumain ng adobo na walang rice. Alright, tikman na po natin ang ating adobo. Oh, yung konti ng rice, napakalungkot. Guys, kasi pag nag-exercise ako, naaalala ko yung mga rice na kinakain ko, kaya disiplina. Dapat yan, hindi na ako nagra-rice. May patatas pa, di ba? Super duper high in carbs. Sakto lang yung asim at yung alat. Kain na tayo, guys. Mabubusog na ako nito. I believe. Guys, ubus ko na yung food ko. Pero alam niyo yung feeling na gusto mo pang kumain. Pero sabi ng puso ko, charot. Tama na, kasi ang hirap mag-workout. Hey guys, time check. It's already 12:22 PM. Kaka-search ko lang guys nung calendar, online calendar ni Chloe Ting. And in-screenshot ko na yung mga kailangan kong workout kasi sige na nga, gawin ko na lang din to. I-document ko na lang to sa inyo, guys. Nag-take naman ako ng before photo ko, pero hindi ko alam kung ipopost ko. Sobrang... Day 1 natin is all about, ayan, workout. Do this every day. Tapos abs. So, 23 minutes in total siya. 2 workout lang. And then tomorrow we'll have 3 workouts, 4 workouts, and then 3 workouts. Tapos yung day 5 natin will be rest day. Ang iniisip ko guys, itutuloy ko na lang ata, magre-rest na lang ako on the 7th day. Para talagang sa Saturday yung yung rest ko. Kaso kasi baka ginawa to kasi talagang kailangan ng katawan mo kasi sobrang hirap ng mga workout niya guys. So, tingnan natin kung
paano. Kung hindi ko na talaga kaya, sa pang 5th day talagang magre-rest na ako kasi hindi pwedeng ma-strain yung ano natin. So, 5 tsaka 9th day yung rest day. And then, tuloy-tuloy na pa-increase hanggang sa 4 workouts lang naman. Walang 1 hour in total yung lahat-lahat mong pagkukombinin mo yung mga workouts. So, start na tayo, guys. Hey guys, nasa first workout pa lang ako. Natapos ko pa lang yung second set niya, may third set pa. In fairness naman, nakakaya ko na yung burpees, kaso hindi ko nga lang kayang gawin yung buong 1 minute ata o 30 seconds. 1 minute ata, buti na lang si Chloe Ting, may mga ano siya, low impact siya na, kunyari, beginner ka pa lang, mayroon yung move na similar dun sa ginagawa niya. Sobrang hirap guys. Yung kanin na kinain ko kanina. Kapagod din. Naku, ata kakayanin to. Yung iba pa, 4 sets. I mean, 4 videos. Grabe. Hey guys. Grabe. Nanginginig yung mga kalamnan ko. Ang hirap. Ang hirap. Ayoko nang kumain. Ang hirap din. Oh my God. Day 1 pa lang yun. 2 exercise pa lang yun. Bukas 3 exercise. Ang hirap. Hindi ko alam kung paano niya kinakaya. So, bukas, i-repeat natin yun. Oh my gosh, pang-abs na naman bukas. 2 pang-abs yung ginawa ko kanina. Tapos may isa na namang bago bukas. Ang sakit, guys. So, yung likod ko, tumutunog na yata. Ayoko nang kumain. Tubig na. Grabe, napakahirap din. Parang hindi ko ata kayang panindigan. Day 1 pa lang, guys. Hindi ko alam kung kaya kong panindigan to hanggang 14 days. Comment down below. Comment nyo naman sa baba kung gusto nyo ba talagang makita to ng 14 days. Kasi kung ayaw nyo lang din, wag na. Wag na natin gawin to. Napakahirap mga besh. Gusto ko nang umiyak. Ang sakit ng likod ko. Sakit ng tiyan ko. Ang sakit ng legs ko. Hey guys, time check. It's already 5:27 PM and ngayon lang ulit ako nag-vlog kasi umulan ng pagkalakas-lakas guys. Sobrang lakas na wala ka nang maririnig. So, mabuti naman at nakapag-edit ako and nag-upload na ako ng video. I hope ma-upload siya at bumilis naman ang internet. 1 hour and 14 minutes pa daw. And alis ako dito mga before 7. So, dapat tapos na to after kasi 7 dapat siya upload. So, kakain muna ako guys. 5:27 na. Kakain muna ako and then magre-ready na ako for my duty tonight. Hi guys! So, time check. It's already 6:47. Bakit pa naka-open pa yung siya? Lahat na naka-open guys. Ang gulo ah. Kasi yung bag ko nandyan na. Ayan. So, natapos din yung aking upload. Humabol siya in fairness. And you know what, guys? God is really good. I just talked to someone today and sobrang big help. Kasi nagpray ako kagabi, what should I do with the things like this and like that. And then, parang pumasok lang sa isip ko na, kausapin ko nga yung ganitong person. And then, that person really helps me a lot. And then, currently, that person is reviewing the things that I need to do para ma-check niya. Yan. So, thank you. God is really good. Talagang one prayer away lang talagang Panginoon, guys. So, yun lang, guys. Mag-duty na ako. Triage nurse po ulit tayo. At syempre, huwag kalimutan mag-pray nang walang pumuntang mga COVID patient. Pero, feeling ko wala naman na dito eh. So yan lang guys, duty na ako and thank you so much guys for watching. I hope you enjoyed watching this video and tomorrow will be the day 2 of the Chloe Tings 2 weeks 12 days ba? 2 weeks shred challenge. So join me guys as I kill myself in doing the
those workouts. Thank you and I'll see you guys tomorrow. Bye! Hey guys, grabe yung pawis ko, besh. Nakatapos ko lang nung unang workout. So we got 2 more workouts. Ayun